Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art. Sunshine, blue skies, gotta cry. Nearly supposed to cross crying. Feel that pain, oh yeah. Lolo Berling is law graduate of Silliman University. Lola is Bachelor of Christian Education in Silliman University. Napanasag, if napay college ang Good Shepherd, most of the courses can probably like Christian education daw yung Christian Education. Oh, ana gyud. Sana pag yung lulo ni Lolo Berling, manay Mosolio. Kuha na siya kanang panahon pa sa Spanish times. Kuha na sila kanang lawyer po siya sa notaryo publiko sa Spanish times, si Lolo Valeriano. Lulo ni Lolo. Mga 1800s na sila. Manay Mosolio. Pwede man tayong ka-visit ya. Kanang
musuliyo nga dako. Mga lulo pa na ni lulo. Mga na parents ni Lola Suling, Lola nako. Siliman nga doon sila lola. UCCP school na chef. Wala. Oh. Kapag yun din. Karang Bethel UCCP sana, meaning Americans ba? Tanaw kayo lang. I-apply mo dito. Sila man? Bigyan mo daw sa ngayon. I-apply mo ito kita mo na apply mga Christian education sa subject mo. Bitaw. Gitiwas. I-apply ko ito. Kaplano pa rin ka sila man ta? Kami marimbayo ito. Oh. Dagat ka dito. Ikaw sa ngayon ito. Pero ang ID, asa man mo magdagat siya? Sa taas ano? Pirata na lang. Yung pusok mo yun ang marimbayo sa IIT ka sa Siliman siguro. Kasi ito kay dapat kabalo na ang bulang mo daan. Sa? Siliman. Sa Siliman? Ganun kay Sa IIT dahil hindi dahil. Kamay kuhan na tutulong campus. I just went from Part sa more sa tutulungan ka. Lulong na ako. Mga tingnan lang. Ulo lang. balik na ito sa Butuan. Like na term na. Butuan? Eh. Morning na. Mga 3 a.m. Sa Butuan? Tumabot? Ano, mahal. Ayaw, biya to. How far is it? Butuan sa 8 hours. Wanted of 5. Pilar to 5. Pilar to biyahe natin kanina. 7 na rin to. Pero Sa Iligan, mag-lima ra kayo. dali rin. How's Bibit?